telepono mo nakataas. Второе. Она мне просто вырубила на повал. Она говорит, а вообще моя и вся съемка, внимание, и вся съемка с Наташей в лесу. Last Christmas, I was in the house. Та сліва можна. Umabay siya eh. Bye! 22. Masdan. Ulan. Ha? Pang mayaman yan eh. Sana all. Halika, selfie tayo dito sa bridge. Ayan o. Nawawala yung anak niyang isa. Oh, yung anak. Hindi ka natin na. Okay, pasok. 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 Ang ano, makakapasok. Titin. Hello, Tinsertion. 13 viewers. 7. 7. Hello, 7. Pumipito yung hangin. Grabe oh. Oh, naririnig niyo yan oh. Oy, bastos yung kakin. Selfie daw, selfie. Halina. Ayan, maganda. Isa pa. Magaganda yung mga ano eh. Ayun. Wala nang gaganda. Oo, arte lang yan nila oh. Alin? Sino? Alin? Asan? Asan ang arte nila?
Como se va. Kanan, kaliwa, kanan. Ito, kanan, oh. Hoy, right yan. Ano ba yung kanan? Di ba right? Look. Sabi niya, uy, right yan. Look, ha? Kan. Pagpasensyahan naman na po. Look, ayun na high blood mo. Hindi ko ba napasok yan? Wala na, sarado na. Wala tayong ganyan. Nakikita mo dyan si Mona Lisa, ganyan doon kalaki. Hoy, Oh? alam mo, laki-laki. Late lang yan. Talaga? Mali na kayo. Bilis! Uy! Ano ba talaga sa'yo? Kasi ako, Pag kaming dalawa, okay siya. Pero pag yung, ayaw niya na parang nag-aarte-arte. kasi ako abot ko sa Alexander. O, ganyan ka. Kaya ako kasi magsasabi talaga ako, scan siya. Ah, Kasi tigay pa yun. Ano? Ayaw ka na. Ayaw ka doon. Niloloko mo nga, di ba? Ayaw na. Hi, guys! hello na, mother. Wala Ha? na lang tayo kulang nakaganyan, no? Ba't ka nakaganyan? Sa loob niya. Bakit kasi kayo hindi sinabi sa akin, nakalimutan ko rin yung labi niya, ano na yun, self-stick na yun. Kala ko naman may dala ko. Kaya ko talaga yan. Parang kaya. Asa na ba sa loob? Baka mapalian. Baka mapalian. So, Nasa naman sa loob, oh. Nasa na ba to? ayun yung lugo. Isa kayo tayo sa lugo. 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 O, pupunta ka naman sa Buckingham Palace. Lalakad ka na naman. Punta doon sa park. Pupunta ka naman sa Trocadero. Trocadero. At least tikit-tikit naman yung salon. Hindi naman. Pero, ano lang, mas mabuti. Tapos punta ka sa London Bridge. Punta ka sa... So, landa. Kaya mo na yan siya. Sakit lang naman. May nanonood. Meron. Ano bang website mo? 5. Just 7. Kumikita naman daw. Kumikita ka ba? 5 euro? 5 years. $5. At least may $5. YouTube ba yan? Oo, YouTube. YouTube ba? Sigurado ka YouTube. Sa YouTube to. Ay, may live din ba sa YouTube? Yes. Lukot. Tama na yun. Lukot ako. Nautot na naman daw siya. Ang utot pupunta na dito. Gawin na lang tating 10 minutes para. Kamusta ba? Wala yung Ah. Nandiyan pa lang pala eh. nandito pala. Malapit na 10 minutes. Pagod daw siya. Ano yan? Nag-update ka na naman. Yung live niya, yung live niya,